Okay, so this is Baluarte, Baclayon at 6 o'clock. Okay, meet my cousin Michael from Manila from Marikina City. First time ni Michael kumain ng puso. Bulano na siya. Bulano na jud siya. Bulano na jud siya kaya nakahibalag na siya sa puso. Nakita na niya yung puso, bulano na siya. Okay, mga on. Okay. O, ayan. Mukbang kaming tatlo. It's a weekday. So, ano yun? Ngayon, Thursday, diba? Thursday. Ano, medyo, walang masyadong tao. Calm day. Bukas, Friday. Naku, good luck kung ngayong oras makakakuha ka ng table. Kaya chill lang kami dito na mukbang. Oh, puso. Kaya wala pa siya kakaog puso. Seafood, isda, chicken. Okay. Ha? Lami no? Okay. Isda. Ito sa'yo kilo. Kainin mo yan. Tayo lang tatlong kakain ito. Uy, anong Tagalog? Dapat, naakadiri sa Bohol, ikaw ang magbisaya. Mag-adjust. Mag-adjust. Kasi, kami adto sa Manila, kami mag-Tagalog. Ikaw, from Manila, naari ka sa Bohol, ikaw magbisaya. O, di ba fair yun? Yan na, unta, no? Okay, we're at Baluarte, and that is the Baclayon Church in the background. Okay, so sorry sa Baluarte at night. Okay, mana siya. Okay, sorry sa Baluarte. Gabiing dako, mahangin talaga sa labas. Char. Okay. Hangin, baud. Okay. Maayo dari pang suroy-suroy, magabi. Ay ka ng jeep, 20? 20 ba? Lagi? Ako kabalo. Ano ko kabalo pilay plite? From Tagbilaran? Kabalo. Okay. So, maani siya, no? Nindot suruy-suruyan. Okay, nindot suruy-suruyan ng dapita magabi fresh air. Nadaghang mga kuandiri, mga pamilya-pamilya, magbarkada, mga bata, nagduwa-duwa. Okay. So, nano sana all nano sila. Naipog ko. Mupalit ko ka ng flashlight ya mano punta sa to Okay, so this is the scene kung gabi na sa Baluarte. Pahangin na diri. Okay, libre ra, pwede ra mo sulod.
Okay, before matulog, magpahangin, magpakapoy. Okay, so that's Panglao, Dawis Panglao Island. Over there. Okay, maot lang jud kayo kong camera. Kay balikan ako sila. Kay naibog ko na no sila.